Hello guys, and welcome po sa channel namin. So ngayon may iba tayong gagawin. So hindi tayo mag-unbox, kundi maglilinis tayo. Kasi marami nagre-request nito kung paano daw linisin to. Kasi napansin nila mahina yung panang tubig nila. So may possible na isang reason niya kung bakit mahina dahil sobrang dumi na nitong first station. So napansin niyo. Kasi nasubukan ko na ito nung nilinis ko to before, lumakas talaga yung buga ng tubig niya dito. So lilinisin natin to guys. So lahat na lilinisin natin. Pakita ko sa inyo kung paano lilinisin. So kailangan nyo ihanda is yung pang-ikot nito. Sana hindi nawala yung ganito nyo. At ito, kasama na ito. Yung bumili kami niyan, may kasama siyang ganito, panlinis dito. So ito yung pinaka-brush niya. So tinanggal ko na siya dito, nakamount siya dito. So yun, ganito guys Kasi kahit anong pindot mo dito sa pressure nito, so kahit pindutin mo to, hindi siya lalakas. So gagawin natin, medyo mahirap ito. Yan, ibigay mo lang ganyan. Kasi itong kabila. Ito lang. Baka naman dito sa kabila. Nalimutan ko na kasi. Mamaya ka na lang. Mahigpit yung isa guys. So tanggalin mo na natin yung isa. Hindi ako makabulong. Nakita ko sa inyo kung gaano siya kadumi. Actually dito naman talaga nagkuhan. Pero ito yung first station talaga, ito yung malala Kasi dito talaga gagaling yun. Yan guys Pansin nyo lupa na yun guys Lupa na yun. Hindi yan kakayanin ng konting brush lang. Tingnan nyo yun guys Gano'n siya kadumi. Ipakita ko sa inyo Ito magagamit mo siya ng 1 year kasi ganito Samahan nyo ng konting tubig. Yan diinan nyo lang talagang kanya lupa na yun Hindi nyan guys Kung wala tayong ganyan, pumapasok sa katawan natin. Kaya nga nilalagyan nila ng chlorine yun. Yung tubig natin. Dahil ganyan kalala. Yung goma niyan. Ganyan kalupit yan guys. Kung hindi nyo babrushin yan. Sila may balik nyo sa dating kulay yan. Kasi yan, minsan nagkokos yan. Kung ba't mahina yung kanang tubig yan. Hindi na siya makaakyat. Sobrang kapal. Yan. Mamaya papakita ko sa inyo yung finish talaga niya na malinis na. So kung papanoodin nyo magdamag dito ng matagal ko. Kasi kailangan yung brush hindi niyang gilid niya. Kung walang kasamang ganito, magtingin kayo sa Ace Hardware o sa supplier o sa binibila ng meron. Yun Kaya pasin nyo yung tubig natin kapag walang ganito. Lasang chlorine Kasi yun ang pinapatay niya Ganyan, kakapal ang nasa sistema kung walang ganyan Kaya minsan nagkakabulati na yung mga bata. Ganyan kung lagi may mineral water o kaya refilling station, water refilling station. Yan. May pakita ko sa inyo yung finished product nito. Ito. Yung pag nilinis naman ito, hughug nyo lang. Pero napansin nyo, magkalumot na siya dito. Kailangan maabot mo yan. So, kaya tubig. Kung may brush ka naman, pwede. Scotch Brite. Pwede Scotch Brite. Ito, kakamayin ko na lang ito. Kasi, mahirap pag may sabon Baka maglas ng sabon nyo. Ano, pakita ko sa inyo yung finished product natin. Ito, paghugan nyo lang daw, yung brush nang may sabon. Kumalo na. Plus punasan nyo lang yun, babagis tubig. Ito, ganun din yung procedure. Mamaya, subuksan natin yan mamaya. So, hindi ko na may papakita sa inyo kasi mahirap madulas
So, presahan ko na lang. Kailangan maging malinis kahit hanggang dito. Ngayon tayo paglilinis na guys. Nadaan dyan yung tubig. Bago niya ikabit ulit, kailangan lahat malinis. Ayan. Mamaya guys, pakita ko sa inyo. Balikan ko kayo. I-post ko muna itong video natin. Yan guys. Katatapos ko lang linisin. So mapapansin nyo, medyo iba-iba na yung kulay niya. Yan. So ang gagawin naman natin ngayon guys, testingin na natin. So buksan ko na yung gripo. Yan guys, oh. Kita nyo, umangat siya. So kailangan at least mga 5 minutes 5 minutes yung papadaluyin yung tubig para talagang yung pinagbarasyan niya malinis. Yan, okay. Hindi naman siguro 5 minutes, mga 2 minutes kasi hindi naman siya yung ano. So yung first station, yung second station dito yung parang may pinakabuhangin, nagsasala pa rin. So yun, kasi pansinin nyo kanina, di ba? Alas wala na pumapatak. Ang hina ng tulo niya. Nung nilinis ko, lumakas na siya. Tsaka hindi na nakakadirin tingnan. So ito, sapit na lang natin. Para hindi siya nakakalat na ganyan. Yan, sa nag-request ng paglilinis nito, maraming salamat sa inyo. Nakatulong to. Na may picture namin itong vlog na to. Lalo sa mga may mga Megafresh na hindi alam kung paano gamitin. So siya nakikita dito kung tumutulog. So, mas malinaw na siya compare kanina. Napansin nyo, halos lupa na nga yung nahawakan ko. Paduluyin nyo lang at mga ilang minuto para talagang matanggal yung kinakakon. So, lupot na lang siguro ito. Yan guys. So kung nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa pinakita namin, huwag nyo sana kalimutan i-click yung subscribe button para maging part kayo ng family namin. Tuloy-tuloy po yung may style kami gumawa pa ng mga vlogs at mga tips. So yun po, and ingat po sa inyo and God bless po.